batang bata yan at uh, kailangan talagang maglaro. Pero siguro realistic na sabihin ninyong uh, huwag ka munang mag-ingay ng 15 minutes. Okay? Kailangan kong uh, may kausapin sa telepono. Ayan, mas realistic yon So, sa demands ninyo, sa mga hinihingi ninyo sa mga anak ninyo, be realistic din. Tapos, ang totoo niyan, nag-umpisa na ang semester, di ba? So, ang mga anak ninyo, may mga ilang bagay na dapat gawin para sa eskwelahan. Kaya hinay-hinay muna sa pag-utos ng magsaing ka nga, ikaw nga maghugas ng pinggan. Um, minsan, pagka nagreklamo sila, eh baka naman kasi merong limang uh, term papers na pinapagawa ang teacher. Eh, <laughs> and maybe, kailangan talaga nila ng tulong and ang tulong na mabibigay natin sa bahay is okay bigyan natin sila ng oras na kailangan nila para magawa nila ang kanilang schoolwork school load let's be realistic okay that's uh, important tapos iwasan ang negatibong kilos negatibong kilos mga maling uh, um reactions halimbawa yung uh, pagsigaw pa pagiging galit, mainitin ang ulo, ayan, mga negatibong kilos yan. Ito ang pwede nating gawin. Unang-una, tingnan natin kung ano ang talagang sanhi ng ating pagiging negative, mainit ang ulo, masama ang loob. Ang pare-parehong pare parehong mga bagay ang kalimitang nagdudulot ng stress at galit sa atin. Yung paulit-ulit Like uh, kailangan nating ulit-uliting pagsabihan ang ating anak. Ten times mong sabihin yan, parang ang feeling mo na eh, stressed ka na. Uh, exasperated, exhausted. Burnout. <laughs> ah, siguro yun ang kadahilanan sa paulit-ulit na yan. So kailangan tanungin natin, ano ang nagdudulot ng galit sa iyo? Kailan ito nangyayari? At ano ang uh, kalimitan mong reaction? Pigilan ang pagsisimula ng galit mag magkaroon ng sapat na tulog o pahinga kapag pagpagod subukan kumain kapag nagugutom humingi ng suporta kapag nararamdaman ng pag-iisa pagiging uh, alone mag-isa walang kakampi ayan okay ah unang nabanggit dito parents Huwag niyong maliitin ang kahalagahan ng tamang tulog. Sinabi ko din yan sa mga bata, sa mga sudyante, sa mga anak ninyo uh, last week nung nagkaroon tayo ng session sila uh, kasama sila. Yan. Kasi mahalaga yan. Minsan hindi natin alam, bakit ang init-init ng ulo ko? Bakit ang bigat-bigat ng loob ko? Yung pala kulang lang sa tulog. Eh kung ikaw ay kulang sa tulog, yan ang panimula ng talagang tinatawag nating physical stress. And yan ang panimula ng burnout. Okay? So, huwag niyong maliitin ang kahalagahan ng pagpapahinga. Kapag nagsisimulang makaramdam ng galit, magpakalma ng ilang sandali. 20 seconds, okay na yon. Humingang malalim Dahan-dahang humingang palabas ng limang beses bago magsalita o kumilos. Sabi ng research, kala mo maliit lang niya bagay na yan, pero malaki yan. Yung uh, breathing exercise, na pampakalma. Um, Minsan, yun lang ang kailangan natin. Hindi natin kailangan sumigaw, manigaw, manakit yung ginawa mo ng lahat ng makakaya mo para labanan ng antok pero sa huli nakatulog ka pa din. Ayan, minsan eh, kung ikay inaantok, siguro kailangan talagang matulog. <laughs> siguro kailangan talagang bigyan ng pansin ang inyong pagpapahinga ito ang isa niyo pong pwedeng gawin kung burn out na kayo, kung stressed out na kayo, kung talagang laging parang uh, pakiramdam niyo galit kayo lagi. Pumunta sa ibang lugar ng mga sampung minuto upang maibalik ang control sa iyong emosyon. Kung may ligtas na lugar sa inyong bakuran, lumabas ka. At dun mo gawin ang iyong breathing exercise. Inhale na malalim and then um, exhale through the mouth na dahan-dahan. 20 times. Magandang exercise yun. In fact, kahit hindi kayo stress, magandang exercise na gawin. Every now and then. Tapos, para sa mga magulang, bawasan ang pag-inom ng alak o mas maganda, wag nang uminom. Lalo na kung gising ang iyong mga anak. Kasi minsan, diyan nag-uumpisa ang problema. Diyan nag-uumpisa ang awayan, ang sigawan, ang pananakit. So, mga magulang, sabi namin kanina, sabi ko kanina sa umpisa ng talk, ito ang isang gusto naming mangyari sa inyo. Alagaan ang inyong sarili. Alagaan ang sarili dahil hindi kayo Superman. Okay? Napapagod din kayo. Naintindihan namin yan. Tulad ng mga teachers, hindi rin sila Superman marami sa kanila na stress din sa pag-aalala sa mga estudyante. Gayon din kayo. Now, isipin ninyo, kayo ang inaalagaan ninyo, isa, dalawa, tatlong anak. Ang mga teachers, ang iniisip nila, tatlumpung estudyante sa klase nila. <laughs> Dalawampung estudyante sa kurso. Limampung estudyante minsan sa isang klase. Kailangan nating lahat manatiling konektado. Kausapin ang mga kaibigan, kapamilya, at ibang taong nagbibigay suporta araw-araw. Okay? Sabi ni Brad Pitt, "Alam mo ba kung bakit bitter ang ampalaya? Hindi kasi siya sinali sa bahay kubo." <laughs> Ganyan ang uh, panimula ng parang pagiging uh, malungkot Alone, walang katulong, walang uh, kaibigan. Yung uh, pakiramdam mo na wala kang ma mapagsasabihan ng sinasa loob mo, ng sama ng loob mo, ng pinoproblema mo. Kailangan natin ng support system. So, mga magulang, nanay, tatay, now more than ever, kailangan teamwork kayo. Okay? tulungan. Support system is very important. Okay, sinasabi sa brain science na kung kinokontrol mo ang iyong galit, eh gumagawa ng positibong bagay, nakakatulong ito sa pag-develop ng utak ng iyong anak, ipagmalaki eh pagmalaki ang sarili kapag nagawa ito. Isa itong tunay na tagumpay. Okay? So, pag nakita ng mga anak ninyo na kaya ninyong kontrolin ang inyong emosyon, ha malaking tulong 'yan sa pagdevelop ng uh, emotional skills sa inyong mga anak by example natututo sila sa inyo okay so kaway-kaway sa mga good vibes dyan. good vibes lang dapat lagi ha <laughs> uh, iwasan, labanan ang lahat ng negativities. Halimbawa, ito ang ilang bagay na kung didibdibin mo, kung siseryosohin mo, ay napaka-negative. Politika, yan. kahit sa ang uh, bakod ka, uh, kumakampi, kahit dito ka pro or anti, politika, uh, isang malaking source ng negativities. Tingnan nyo, kung kaya nyong iwasan, sakit at sakuna yung binabasa ninyo 2000 new cases today ayan nag-uumpisa nang pumira uh, pang paghinga ninyo mabasa mo lang yan ha, all time high 6000 new cases ito ang nagbibigay ng mga negativities tingnan ninyong uh, kung kaya ninyong iwasan ang mga balita tungkol muna sa covid halimbawa especially kung alam ninyo na hirap na hirap na kayo sa araw-araw na pamumuhay abs CBN issue. Ayan. Uh, yung mga kapamilya dyan. Kalimutan muna natin ng kaunti para maiwasan natin ang negativities. Okay? Ang anti-terrorism bill. Ang mga, yung mga nag Yung ECQ. Eh, minsan, mga magulang, mga anak, eh, minsan, pati yung issue ni Buknoy, Glamour Girl, eh, pinoproblema nyo. Eh, tingnan nyo kung maiwasan ninyong lahat ng itong negativities for your own Uh, emotional uh, um, well-being. Okay? Labanan ang lahat ng negativities. Here's another tip, parents. Gumawa ng mga regular na gawain. Parang kung may regular na schedule na sinusunod kayo ng paggising, ng pagluto, ng paggawa uh, uh, sa bahay, ng pagtawag uh, uh, sa mga kaibigan, ayan. Regular uh, makakatulong 'yon sabi nitong World Health Organization tip. Gumawa ng mga regular na pang-araw-araw na gawain na consistent pero flexible. Gumawa ng schedule para sa iyo at sa mga anak na nakata nakatakda para sa regular na gawain at para sa libreng oras. Makakatulong ito upang mapanatag ang bata na may kaayusan ang kanilang mundo at aayos din ang kanilang kilos. Okay? It matters. It matters yung brain ng tao, yung utak natin, uh, naghahanap yan ng regularity, ng uh, parang, yung uh, hindi nakakagulat, hindi uh, uh, nagtataka kung ano nang nangyayari, hindi natatakot kung ano na ang susunod. The brain works that way. Maglaan, um, Maaring tumulong ang anak sa pagplano ng regular na gawain tulad ng paggawa ng schedule sa gawaing bahay. Mas masusunod ito ng mga bata kung katulong sila sa paggawa. yan Kung kasama sila sa paggawa ng schedule na yan, okay ikaw ang in-charge ng paghugas pagkatapos ng hapunan. Ikaw naman pagkatapos ng merienda, pagkatapos ng uh, pananghalian. Kung regular yan, mas... Uh, at saka kasama sila sa paggawa ng schedule mas susunod sila maglaan ng oras sa pag-ehersisyo araw-araw makakatulong ito sa paglabas ng mataas na enerhiya ng bata at panlaban din sa stress okay exercise physical exercise especially Lalo't ngayon na lockdown tayo sa bahay bawal lumabas okay eh, sa bakod pwede na o yung paligid lang ng bahay, o kahit sa loob lang ng bahay. Pero magandang maghanap ng uh, exercise na pwede natin gawin. Sa pagtatapos ng bawat araw, maglaan ng ilang sandali para isipin ang nangyari sa araw na yon. Sabihin sa anak ang isang positibo o masayang bagay na kanilang ginawa. Purihin ang sarili para sa anumang maayos o magandang nagawa ngayon. Mahusay ka. So, partian ng being positive. Kasi for sure, may mga positive things na nangyayari sa buong araw. Okay. Uh, here's another set their parents kasi ngayon ang mga bata nasa bahay kailangan na to do the internet ang kanilang uh, school work uh, ang pag-submit ng kanilang um, mga gawain sa eskwelahan. Okay. Pero hindi ibig sabihin niyan uh, limitless, unlimited, bottomless ang kanilang paggamit ng internet. Kasi hindi rin naman totoo na nire-require sila ng skwelahan naka-online the whole day. Ah, hindi. Alam niyo ang patakaran ng Holy Angel University, hindi lahat ng klase online. Ang iba, pwede nilang i-download at na gawin uh, on their own. Ang iba naman, um, minsan lang sa isang linggo, ang kinakailangan sila na, nasa synchronous class. So, uh, hindi naman kailangang buong araw wala nang ginawa kundi humarap sa internet. So, ito ang ilang bagay para lalo na sa mga mas batang anak natin, ito ang ilang bagay na kailangan nating isipin, isipin no? tandaan. Na may mga tao sa social media, gaming at messaging apps na ang target ay mga bata para sa sexual na gawain. Kaya kailangan concerned tayo. Concerned pa rin tayo. Okay? Itong pandemic tapos yung online classes, hindi ito blank check na binibigay sa mga bata na pwede na nilang gawin ang kahit anong gawin nila sa internet. Ah, hindi. Hindi niya pwedeng sabihin na uh, mm, eh, kailangan ko para sa eskwelahan. Okay? Mga masamang uh, nilalaman sa internet, halimbawa, karahasan, galit, diskriminasyon, pag-uudyok ng suicide, at pananakit sa sarili, maling impormasyon, pornography, etc. You see, nandyan pa rin yung mga yan. Itong mga to, hindi sinasanto ang pandemya. Kahit nandyan ang pandemic, kahit nandyan ang sitwasyon ngayon, um, work from home tayo, ay nandyan pa rin ang mga lumang problema. Luma na itong mga to eh sa internet. Yan, sabi nga dito sa signage na to, go slow, accident porn area ang internet. Okay? <laughs> O kaya, pag-share ng mga teenager ng personal na impormasyon at mga sexual na litrato o video ng kanilang sarili. Ayan. Ito ang mga kailangan binabantayan natin. Okay? Eh, may mga bata ngayon, parang lahat pinopost, pati yung ulam ninyo, pati yung merienda, kailangan ipost at ipaalam sa buong mundo, suman ang aming kinakain ngayon. Ayan, sabi nitong quotation, face your problems, don't facebook them. Dapat ang mga bata man develop natin sa kanila ang pag-iisip na 'yan. Huwag mong i sa Facebook, pag-usapan natin kung problema 'yan, okay? Magpo-post ng madramang status tapos pag tinanong mo kung bakit sasabihin okay lang siya. Niloloko mo ba ako? Ayan, may ganyan, may mga ganyang kabataan ano kaya naman ang uh, ating wish sa kanila may your life someday be as awesome as you pretend it is on Facebook okay pagpatuloy natin ito ang isa pang kailangang bantayan natin habang sila ay nasa internet cyberbullying mula sa mga kakilala o sa hindi kakilala yung bashing 'di diba? viral bashing yan Parang napaka-sikat na sikat yan sa um, mga social media. Okay. Mga pwedeng gawin para panatiliing ligtas ang mga anak sa internet. Unang-una, alamin natin yung tinatawag na parental controls. Meron yan mga magulang sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram. May setting niyan ng parental controls. And hindi pwedeng magdeklamo ang anak ninyo pag nilagyan niyo ng parental controls after all kayo ang nagbabayad ng internet <laughs> kayo ang nagbabayad ng kuryente oh ay, di you have the right to be in control okay buksan ang safe search sa internet browser so alamin natin itong mga settings na to um, tapos i-on natin yung mga yan parental controls safe search ano pa? Um, tingnan natin yung privacy settings sa mga online apps at games na nilalaro ng mga bata, especially dun sa mga batang bata. No? Tapos, ito, importante, takpan ang webcam kapag hindi ginagamit. Yan. Especially kung online ang class na minsan nire-require naman talaga ng teacher na i-off ang video mag magtakda ng ligtas na mga gawi at patakaran sa paggamit ng internet at apps okay parents you have the right to do this magkaroon ng rules sa bahay sa paggamit ng internet at ng mga apps halimbawa walang problema kung gusto ninyo sabihin sa mga anak ninyo wala nang Facebook pagkatapos ng alas 10 ng gabi halimbawa um, It's just an example na pwede yung gawing rule. O kaya, walang games hangga't hindi tapos ang school work for the day. May mga kilala nga akong parents, ang rule nila, ang patakaran nila sa bahay, walang internet games, walang uh, um, games sa computer except weekends. Oh, okay. O kaya, walang uh, walang K drama walang Netflix unless mapakita mo na tapos na ang lahat ng uh, assignments okay kasi hindi naman pwedeng puro internet na lang puro um, Facebook na lang tapos gagamitin nila yon as an excuse na gumagawa sila ng school work yan pay attention while walking your facebook status update can wait marami nang aksidente nangyari yan ano uh, sa sagasaan sa kaka Facebook, na sagasaan sa kaka TikTok na aksidente dahil sa um, ang mata nandun sa cellphone hindi sa kalsada. So magtakda ng oras at lugar sa bahay kung saan bawal gumamit ng device. Okay? Halimbawa, parents, magandang rule ang gawin niya na walang cellphone pag gumakain tayo sama-sama sa hapagkainan. Pero kailangan pakita natin yan by example. Na tayo mismo hindi magte-text, hindi tatanggap ng tawag sa cellphone kung nasa harap ng pagkain. Kung sama-samang kumakain ng pamilya. Okay? Uh, o kaya pag, uh, sa mga Catholic families, pag nagro-rosaryo, patayin ang cellphone o ilagay sa silent mode at hindi sasagot. Makahihintay ang cellphone. Tulungan ang anak na matutong gawing pribado ang personal na impormasyon lalo na sa mga hindi kakilala dahil may mga taong nagpapanggap lamang. Yan ang katotohanan sa internet, sa social media, sa Twitter, may mga fake accounts. Uh, kailangan tuduan natin ang mga anak natin na alagaan ang kanilang impormasyon. Ipaalala sa anak na ang mga pinopost sa internet ay mananetili sa internet. Yan. Meron akong mga kilala na mga college graduates na hindi nakapasa sa interview, sa job interview. Bakit? Kasi yung HR officer tiningnan ang kanilang social media. At nakita, ano ba naman to? Malaswa. Ano ba naman tong batang to? Parang laging galit sa mundo. Lahat um, kinakalaban. Lahat uh, Napaka-negatibo. Ayan. Whatever they put on the internet, stays there forever. Aktibong pangasiwaan ang pag internet gamit ang computer, telepono at tablet ng iyong anak. Okay? Panatiliing ligtas ang mga bata sa pamamagitan ng bukas na komunikasyon. Importante. Sabihin sa anak na kung mayroon silang nakita o naranasan sa internet na nagdulot ng sama ng loob, pagkabahala o takot, Pwede ka nilang kausapin at hindi kayo magagalit at hindi mo siya parurusahan. So, they will be open. Maging alerto sa mga nararamdaman at kilos ng anak. Pansinin kung siya ba ay tahimik, nababahala, mukhang may tinatago o nahuhumaling sa internet. Ayan, okay? Kasi 'yan ang problema ngayon na dala nitong pandemya, tapos kailangan malakas ang internet internet po sa bahay, ano? Kasi requirement sa eskwelahan. Ah, pero kailangan bantayan natin na ang ating mga anak hindi rin 'yung tinatawag nating addiction to computer to gadget. Ayun. Okay, kailangan pa rin bantayan. Hindi blank check 'yan. Hindi palibhasa sa uh, um kailangan na nilang internet eh parang pwede na nilang gawin kahit anong gusto nila. Okay, pero um kailangan trust them also. Pag sinabi nilang gagawa sila ng uh, school work kailangan mag-online, okay, wag na masyadong maraming drama um, payagan, pero pagsabihan, um, paalalahanan, ng, mati ng kalma lang. Kalma lang te, sabi ni Inday Media. Bumuo ng mapagtiwalang relasyon at bukas na komunikasyon sa anak gamit ang positibong suporta at pagpapalakas ng loob. Okay? Importante ito, relasyon ng pamilya. Lalo't ngayong kayo'y nakakulong sa inyong bahay sama-sama tandaan natin ang mga bata na tututo sa ating ehemplo. Okay? So, yung um, reaction nyo na sumisigaw, nagagalit at uh, nakikita ng mga bata yan, dadalhin nila yan sa kanilang pakikitungo sa ibang tao. In other words, sabi ni John Holt, Children learn from anything and everything they see. They learn wherever they are, not just in special learning places. Pero especially sa bahay. Okay? Kaya itong character na pinag-uusapan natin, character more than ever, um, kailangan ituro natin sa ating mga anak sa ating ehemplo, sa ating magandang example. Sabi nga nito, Pangit na nga muka. Pangit pa ugali. Aba, terno. <laughs> okay, tayo ay modelo sa ating mga anak. Okay? Kung paano tayo magsalita at kumilos sa harap ng ibang tao ay malaking impluensya kung paano din sila kumilos. Mabait na makipag-usap sa lahat ng miyembro ng pamilya, matanda at bata. Tuduan natin ang mga anak natin yan through our example. Tapos, paalala, paalalahan natin lagi sila. Ang hindi maayos na komunikasyon sa pagitan ng mga nakatatanda sa tahanan ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa mga anak. So the way the mother communicates with the father, the older sibling communicates with the other older um, members of the family, yon yon ang natututunan ng mga kabataan kung paano makitungo sa ibang tao kung mas minomodelo ang mapayapa, mapagmahal na relasyon para sa mga anak, mas mararamdaman nilang sila ay ligtas at minamahal. Okay? Maging empatiko, emphatic, empathy. Na alam natin ang dinaramdam ng ibang tao at aktibong tagapakinig, active listening. Makinig habang kinakausap ng ibang tao maging bukas at ipakita sa kanila ang pinakikinggan na pinakikinggan mo ang kanilang sinasabi. Yan. Kasi um, hindi naman sila mind readers, ano? Ayan. Ang kagandahan ay parang password. Ikaw lang ang nakakaalam. <laughs> okay. Paano natin ngayon haharapin itong uh, galit? Kung halimbawa, umabot tayo sa punto na gusto na nating magalit ito ang ilang bagay na binibigay sa atin ng World Health Organization. Uh, malapit na tayo sa ating pagtatapos. Hindi lahat ng tahimik nasa loob ng kulo. Sila lang kasi yung tipong marunong mag-isip bago kumibo. Pag-isipan muna. Sabi nga nila, count 1 to 10 bago ka bumigay sa galit mo. Tapos ang mga anak ninyo, dear parents, kahit ganyan yan, mahal nila kayo. Dear mama, kahit lagi kita sinasagot at lagi matigas ang ulo ko, hindi ko kayang mawala ka dahil mahal na mahal kita. Anak mo to. <laughs> Except that siguro bata pa nga eh. Kaya nga ang kulang lang nila experience. Kulang lang nila maturity minsan. Pero ang totoo niyan, kahit ganyan sila minsan, <laughs> mahal nila kayo. Totoo yan. Pinagdaanan ko yan. Ikasampu akong anak sa pamilya na sampung mag magkakapatid. And pinagdaanan ko rin yan. Na minsan, napapasagot ka sa mga magulang mo, alam mong mali, and deep inside you, ang sama ng loob mo, na bakit ko sinagot ang nanay ko ng ganun. Bakit ko tinaasan ang boses ko nung sumasagot ako sa kanya Pero deep inside, hindi namin kayang mawala kayo sa buhay namin. Ganyan ang mga anak panandaliang humpay. Okay? Minsan kailangan lang nating a little rest. Maaaring wala kang sariling lugar para harapin ang stress at emosyong nararamdaman. Pansinin kapag nakakaramdam ng stress o masama ang loob. Gawin ang panandaliang humpay. A quick rest. A uh, mindfulness activity. Kahit tatlong malalim na paghinga lamang, ay malaking bagay na. Okay? Calm down and then take a break. Mag-ehersisyo araw-araw. A sound mind and a sound body. A sound body brings about a sound mind. Hikayatin ang mga anak na mag-isip ng mga gawain upang makapag-ehersisyo habang may distansya mula sa ibang tao. Keeping the social distancing masayang gawin ang pagtalon, pagsayaw o pagtakbo paikot-ikot. Yan. Physical exercise is good. Paghati-hatian ang mga gawaing bagay. Bahay. Pag-alaga ba sa bata at iba pang gawain ng pantay-pantay sa mga miyembro ng pamilya. Yan. Tapos, mga magulang, huwag niyong maliitin mali ang uh, importansya ng pagpapahinga. Kailangan nating lahat magpahinga. Habang tulog ang anak, gumawa ng bagay para sa sarili na nagdudulot ng saya o ginhawa. Gumawa ng listahan ng mga bagay na nais mong gawin. Okay, so uh, ito lang ang last item. Some quick break na pwede niyong gawin. Isang minutong gawain na maaring makatulong sa tuwing nakakaramdam ng stress o pangamba. Una, paghahanda. Umuupo ng komportable, nakalapat ang paa sa sahig, ang mga kamay ay nakapatong sa hita. Ipikit ang mga mata kung komportable. Step 2. Isip damdamin katawan. Tanungin ang sarili, ano ang iniisip ko ngayon? It's an act of uh, an activity of mindfulness. Pinapansin ang iniisip. Pinapansin kung ang mga ito ay negatibo o positibo. Pinapansin ang mga damdamin, pinapansin kung masaya o hindi ang iyong nararamdaman. Pinapansin ang pakiramdam ng katawan, pinapansin ang mga parte ng katawan na may sakit o tension. Step 3. Pagbigay focus sa paghinga. Breathing exercise. Pakinggan o damhin ang iyong paghinga habang pumapasok at lumalabas ang hangin. Pwedeng ilapat ang kamay sa tiyan at damhin ang paggalaw ng tiyan kasabay ng paghinga. Maaring sabihin sa sarili na, okay lang ito. Kung ano man ito, okay lang ako. Ibalik ang atensyon sa pagdaloy ng paghinga. Step 4. Pagbabalik. Pinapansin ang nararamdaman ng buong katawan. Pinapakinggan ang mga tunog sa loob ng kwarto. Step 5 meditation, pagninilay, pinapansin, nag-iba ang pakiramdam ko? Kapag handa, buksan ang mga mata. So, ito ang tinatawag nating panandaliang humpay, a quick break, a short break. Ito'y makakatulong din kapag nakakaramdam ng pagkairita sa iyong anak o kung may nagawa siyang negatibo. Binibigyan ka nito ng pagkakataong maging mas kalmado kahit ilang malalim na paghinga o pagpapansin sa nararamdaman ay magdudulot ng ibang pakiramdam. Maari ring gawin ng panandali ang humpay kasama ang iyong anak okay so then children are not a distraction from the more important work they are the most important work finally dear parents ito ang last na tip na maari kong bigay sa inyo dahil ang anak ninyo nag sa Holy Angel University, uh, matuto tayong tumingin sa Diyos para humingi ng tulong. Mahirap itong pinagdadaanan natin. Hindi natin ipinagkakaila itong pandemya na to nagdadala, nagdudulot ng malaking kahirapan sa maraming tao. Wala na tayong matakbuhan. Hindi ang gobyerno, hindi ang mga korporasyon para humingi ng donasyon, hindi ang mga Minsan, hindi kahit kamag-anak, hindi na natin pwede malapitan. Ah, pero nandiyan ang Diyos. Let's turn to Him. Humingi tayo ng tulong. Sama-sama, pamilya, nagdadasal, makakatulong ng malaki. Lalo na kung gagawin natin ito gabi-gabi, uh, na magkaroon tayo ng isang um, uh, pagkakataon na sama-sama uh, humingi ng tulong sa ating Panginoon. At hindi niya tayo kalilimutan, hindi niya tayo iiwanan lalo-lalo na ngayon na, yun, na um, parang itong problema na hinaharap natin itong COVID-19 tinatawag nga natin sa kanya is the invisible enemy. Ay wala na tayong um solution dito as of now. Naghahanap sila ng vaccine pero walang mas malakas pang vaccine sa prayer, family prayer lalong-lalo na. So, 'yun lamang ang mabibigay ko sa inyo mga magulang I can only wish you luck. Kakayanan natin 'to. Hindi ito uh, impossible. Sabi ko nga kanina, ay ang dami na natin pinagdaanan. ano? Ang dami na nating mga pagsubok na nalampasan. Maliit itong pandemya na to kumpara sa mga iba pang problema na pinagdaanan natin sa buhay natin. So I can only wish you luck and I'm one with you in prayer in making sure this new academic school year will be successful in spite of this crisis we are facing thank you very much the holy angel university ipinaabot natin ang taos-pusong pasasalamat kay Ginoong Manrentoy sa pagbabahagi ng kanyang makabuluhang karanasan kaalaman at pagninilay ukol sa ating tema. Muli, Sir, maraming salamat po sa pagpapaalala sa ating natatanging ambag sa lipunan ang mapalaki natin ang ating mga anak, ang mga mag-aaral na may magandang ugali at mabuting kalooban. May pandemya man, ngunit tuloy ang laban ng buhay. Bitbit sa ating puso at isipan na ang karakter ng ating mga anak ay sumasalamin sa ating buhay at gawi bilang isang pamilyang Pilipino. Ika nga, character more than ever. Tulong-tulong, sama-sama, kakayanin natin ito. Muli, maraming salamat po, Sir Man. Thank you. Dumako po tayo ngayon sa ating open forum. Kung may mga katanungan, maaari ninyo itong isend sa comment section ng ating HAU Facebook o sa YouTube at gayon din sa mga kasama natin via Zoom, maaari nyo pong isend ang inyong mga katanungan sa ating chatboard. Okay, so meron po tayong isang tanong dito, Sir Man. Ang tanong ko, paano namin maiiwasan ang hindi pagkakakunawaan kung babad sa online games at live stream ang aming mga anak? Okay. Ngayong nag-umpisa na ang bagong school year, tama-tama uh, itong panahon na ito para gumawa ng mga ilang alituntunin sa bahay. Okay? Okay. Um, mag-agree kayo ng kasama ang mga anak ninyo sa ilan sa mga kailangang patakaran na kailangang sundin nila. At nasa sa inyo 'yan. Pwede niyo yung ilagay dyan ang uh, halimbawa walang uh, computer games more than 30 minutes a day. Pwede niyo ilagay dyan. Tapos uh, get them to agree to it. Kasi para sa kanilang kabutihan 'yon um paulit-ulit dapat nating sinasabi sa kanila lahat ng itong gagawin nating ito is para sa kanilang success yun lang naman ang gusto natin na sila ay maging um, matagumpay dito sa pag-aaral given this new normal kahit ganitong sitwasyon ngayon kaya nilang magtagumpay sa pag-aaral uh, at ito ngayong bagong um, pagsimula ng bagong school year uh, perfect timing ito na um, pwede kayong maupo at tapos sabihin ninyo ito ang mga bagay na hindi pwede o pwede ito ang mga bagay na kailangang isaisip ng mga bata sa paggamit ng internet now kung um, sila ay uh, na addict na na may addiction na dun sa computer games um specific apps halimbawa sa paggamit ng yung nabanggit natin kaninang TikTok <laughs> uh pag-usapan kanina na banggit ko isa sa mga pinakamahalagang dapat mayroon is yung bukas na komunikasyon okay ipaalam ninyo ang nararamdaman ninyo tungkol dito sa kanila pagiging uh, addict sa computer games o sa paggamit ng apps o social media na hindi kayo natutuwa hindi niyo ikinatutuwa at saka hindi nakabubuti sa kanila okay kung kailangan ninyong mag uh, Mag-Google at hanapin ninyo uh, research about the negative effects of uh, uh, too much computer games. I-Google ninyo para meron kayong pwedeng ipabasa sa kanila na nagpapatunay na hindi maganda itong um, addiction, tinatawag nating addiction to computer games. Um, sa umpisa, pagka sinabi ninyong uh, bawal ito, bawal yan, siguro sasama ang loob nila pero kailangan patuloy lang ninyong uh, open communication, patuloy ninyong pinapaliwanag sa kanila na ang hangad lang ninyo ay ang kanilang kabutihan. Okay? Sooner or later, marirealize nila, tama nga si nanay, tama nga si tatay. Kaya pala, kasi yan. Um, tapos yung isang sabi ng research, pagka pinagbawalan nyo sila sa paggamit, halimbawa, na paglaro ng computer games, Uh, mas maganda kung bibigyan ninyo ng alternatibo uh, Imbis na computer games um uh, ito ang pwede mong gawin um, for rest or recreation kasi kung wala naman tayong bibigay ng, na alternatibo uh, parang wala kinompiskate lang natin <laughs> yung gadget pero uh, wala tayong ipinalit na pwede nilang um, Uh, pagtuunan ng kanilang oras ng kanilang enerhiya um, yon so but don't quit sometimes sabi ko nga sa mga magulang dati sometimes no is the most loving word you can tell them at certain times no maybe the most loving word they need to hear angelo i hope that answered the question Thank you very much Sir Man. And uh, it seems there are no more questions. Paalala lamang po sa lahat ng mga kasama natin sa webinar na ito, both in uh, YouTube at dito sa Zoom, uh maaari ninyong sagutan ang online evaluation form or evaluation sa pamamagitan ng Google Form sa tulong ng link na nakikita ninyo sa screen niyo ngayon. At gayon din, ang link na yan ay nakapost sa comment section ng Holy Angel University Facebook page at ng YouTube ng HAU. Sa puntong ito, samahan niyo po akong igawad ang Certificate of Appreciation sa ating tagapagsalita. Holy Angel University awards this Certificate of Appreciation to Professor Emmanuel Rentoy, In recognition of his invaluable contribution as a resource speaker in the webinar on character education hosted by Holy Angel University in support of parents of HAU students entitled Tulong Tulong Sama-sama Kakayanin Natin Ito. Given this 14th day of August in the year of our Lord 2020 at Holy Angel University Angeles City Signed, Ms. Edna Marisa C. Santos, Assistant to the President. Thank you. Thank you also to Holy Angel University dito sa pagkakataon. Binigay ninyo sa akin na makasama ang uh, mga magulang. Maraming salamat. Muli, maraming salamat din po, Sir Man. Bagamat uh, hindi sapat ang pasasalamat sa walang sawang suporta, pagbabahagi ng oras at kaalaman para sa ating misyon sa character education program ng ating universidad. Nais rin ipahatid ng ICFSI ang taus-pusong pasasalamat sa Family Welfare Program ng HAU, Basic Education Department, kasama ang kanilang punong guro, si Ginang Lizabel B. Gamboa, the Parents Teachers Association, CEP Philippines, HAU Marketing and Publications Office, Office of the University President, at sa lahat ng nakiisa at nagbahagi ng kanilang kakayanan upang ang programang ito ay maisakatuparan. Maraming salamat din po sa mga nakibahagi sa atin sa pamamagitan ng Zoom at YouTube. Sa gitna ng pandemyang ito, nawa maging mas masigasig ang lahat sa pakikiisa, sa paghubog ng karakter at ugali ng ating mga anak. Bilang mga magulang, malaki po ang ating responsibilidad upang sila ay magtagumpay sa buhay. Kaakibat po nito, ang pagtutok na hubugin ang kanilang ugali at gawin. Ngayon, bago po tayo magtapos, Sir Man, may nais po ba kayong iwanang pangwakas na salita? Um, yun na lamang. Gusto ko lang sabihin sa mga magulang, uh, kalma lang. <laughs> maka uh, makakayanan natin ito, itong pandemya o kung anong man problema ang dumadating sa ating buhay, um, kaya natin kung tulong-tulong sama-sama at um, kayo ay um, swerte dahil ang anak ninyo ay nasa Holy Angel University. Um, ang mga guru doon, ang administration, um, they are actually reaching out to you para sama-sama nating masolusyunan uh, itong um, problema, itong uh, pandemya, itong difficulties brought about by this situation. So I can only wish you luck, and hopefully I will be able to witness yung graduation ng inyong mga anak <laughs> successfully finishing um, university studies um, in spite of itong mga pinagdadaan natin ngayon. That's all, Angela. Thank you. Maraming salamat po, sir. Bago po tayo manalangin, uh, inaanyayan po ang lahat na kung maaari ay i-on po ang inyong mga web camera nang sa gayon ay makagawa tayo ng screenshot for documentation purposes. Okay? Kung maaari po lahat po ng mga participants natin sa Zoom, kung maaari ay I-open po natin ng ating mga webcam para magkaroon po tayo ng picture taking for documentation. Okay na po. Bilang pangwakas, inaanyayahan ko po ang lahat na tumahimik sumandali upang dasalin ang orasyon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Nati ng Anghel ng Diyos si Santa Maria. At naglihi siya lalang ng Espiritu Santo. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Ganapin sa akin ayon sa wika mo. Aba, Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala, pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang verbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Abagin noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inanang ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, o Santang Ina ng Diyos. Nang kami maging dapat magkamit ng mga pangako ni Yesu Cristo, Panginoon. Manalangin tayo, Panginoong aming Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya at, at iayama ng sa pamamalitan ng Anghel ay nakilala namin ngayon. ang pagkakatawang tao ni Yeso Cristo ang anak, anak mo, mo. pakundangan sa, sa mahal niyang, niyang pagpapakasakit at pagkamatay, pagkamatay sa krus ay papakinabangin mo kami, na kami ng kanyang, kanyang pagkabuhay na maguli, maguli sa kalwalhatian sa, sa langit, sa langit. Ala alang alam kay Yeso Cristo Panginoon namin Amen, Amen. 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 Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Diyos sa Espiritu Santo kapara noong unang una, ngayon at mapakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Muli, maraming salamat sa pakikibahagi. Ito ang inyong likod, Angelo A. Adriano. Manatili po tayong malusog at ligtas. Magandang araw.